kamote na tinanim ng aking ama at ina at mga kapatid. At kapatid lang pala. Yan. So napakinabangan na po natin yan. Kaso yung mga iba, yung root crops nito, yung nasira dahil sa bagyong Vicky. Kasi natubigan siya. Yan. Ang budrogan. Jason, paspas ako.
Bilang ko na lang mag-asukan. Ulan ang daang. Ilong ang lod. Ba? Para pang load sa online class. Ano siya na? Para pang load. Food. Pang load. Oh. Pang load sa online class.